ay si Anne Isabel N. Salinas. Isa po akong anak ng isang deboto ni Mama Mary. Isa din po akong deboto. Pero ako po at ang aking pamilya ay minulat sa debosyon na nanggaling din sa aking mother, si Esperanza S. Plata po. So, nung una ko kasi, kinakwentuhan niya ako time to time pag may chance. Na nag-start ang devotion niya ever since po nung bata siya. Kasi pinanganak siyang weakling. Mahina ang puso, malabo ang mata, sasakitin. So, nung nakatira sila dito sa Manawag, paglibot, ang lagi niyang dasal, sana Mama Mary next year, makita ulit kita. Huwag mo muna akong bubulagin. So, yun po lagi ang dasal niya. Hanggang sa lumipat po sila sa Maynila at tumira doon ng ilang dekada. At siguro destined siya na makabalik ng Manawag. Na talagang anak ni Mama Mary ng Manawag. Ang napangasawa po niya ay taga Manawag din po. Nakabalik siya after ilang decades sa Manawag at doon po na siya naging talagang deboto na lahat po ng activities ng simbahan ay sinasalitan niya. So, isa po siyang simpleng teacher lang. At ang aking stepfather naman ay isang simpleng policeman. So, simpleng mga citizens lang kami noon. Ngayon, kahit isang tuka din po kami noon, doon kami nag-start. Yun nga lang ho, ang devotion niya ay magturo hindi lang ng academics, kundi pati values sa mga maliliit na bata. Kaya kami ay nagtayo ng isang eskwelahan. Maraming mga miracles na tinuturing ng aking mother. Maliliit na bagay ang sinasabi niya sa amin, intercession niya ni Mama Mary sa dasal. Sa dasal niya, sa dasal namin lahat. Naging tradisyon namin na before we go to sleep, we pray the rosary. So, hindi pwedeng hindi kami magsimba as a family in a week. Every Sunday, hindi pwedeng lumabas ang isa dahil lahat kami kailangan magsimba kay Mama Mary. So, nasanay po kaming ganyan. Nakakaluwag-luwag man kami, hindi pa rin po kami yung talagang saganang-sagana. Sapat lang. Pero hindi siya nakakaligtang magbigay sa church. So, every time may mga activity ang church, kung kailangan nila isang venue, open ang school namin. Kung kailangan nila ng something, donation sa church, sa kapilya, magdodonate yan. Inampun pa niya isang kapilya. So, kung ano yung pintura ng bahay namin, yun din yung pintura ng kapilya. Kung ano yung tiles ng bahay namin, yun din yung tiles ng kapilya. At tanong ko sa kanya, Ma, hindi ba sobra? Hindi ba, imbis na ibili mo yun ng tiles, hindi ba pwedeng ipondo mo na lang para sa pamilya natin? At isang lagi niya sinasabi, never count monetary amount pagdating kay Mama Mary or sa church. Kasi, itong palang nabuhay ako, bonus na to sa akin. Dahil kung hindi sa devotion ko sa kanya, malamang matagal na akong wala. At malamang, baka hindi ka rin nandito sa mundo. Kasi after that, hindi na ako nag-question. Kasi every time na naglalabas siya, times 2, times 3, yung blessing na bumabalik sa amin. The last moments of her life before she passed, nung habang may sakit siya. So, nung nasa deathbed na siya, she just keeps on praying still. And I said to her, Ma, hindi ka ba nagka-question? Why of all people? You're a devotee. You never miss a day na hindi nag-rosary.
You never miss a day na hindi ka nagmamas, even during the pandemic. You never miss a day calling her, calling out for Mama Mary, calling out for Papa Jesus. And she said, "Anak, itong sickness ko, it's just a way of God cleansing me. Because these years, the decades of my life, so whether I will not wake up tomorrow, I wake up or not, tanggap ko na. And forever, I will be a Marian devotee. If tomorrow I will not wake up, and I'm sure the following day that I wake up, I would be with her." So, when she passed, even if I am with sorrow, my family is in sorrow, we embrace the grief with our faith that my mother, a Marian devotee, found peace and yung devotion niya is paid off. I would be a proud daughter of a Marian devotee. And even if my mom is not around already, I will continue and I will raise my children to be a Marian devotee because we are Manawagueños. Hindi matatapos yung kanyang legacy bilang Marian devotee sa pagkawala niya. Kasi nandito pa kaming mga anak niya na magtutuloy kung ano yung simulan. Binibigyan tayo ng Diyos ng struggles, pero hindi kanya pababayaan. Si Mama Mary, nandyan siya bilang, di ba, ang mga nanay. Hayaan ka lang niya dyan muna. Matuto ka, pero pag hindi mo na kaya at lumapit ka sa kanya, aaluhin ka niya. Just call for Mama Mary. Kasi walang ina ang makakatiis anak. Ang prayers ko is, kinuha na niya aking ina. Wala na akong ina dito sa mundo. So baka naman pwedeng siya na lang ang maging nanay ko. Wala na akong mapaglalapitan if may problems ako. Wala akong mapagkakwentuhan kung may success ako. So every time I have success, lumalapit ako sa kanya. Hindi lang yung humihingi ng tulong. Pero kahit na may success ako, thank you Mama Mary. Masasabi ko lang, message ko kay Mama Mary. You will always be our anchor. Just continue to guide us, protect us, provide us. Not only me, not only my family, but everyone who asks for your favor. Guide us always and take us under your maternal care. Yun lang po yung message ko.